Away na naman kayo agad. Aray ko, tipi-tipi. Aray. Nakikisari itong malinggit na to. Aray ko. Let's go, upstairs. Good morning. Ganda ng hair ko, guys. So, ow, gluten. Oo na, akit na tayo. Nagbablog lang ako. Ikaw naman, kayo naman. Aray ko. Tipi. Walang hiya ka, Tipi. Kinakain mo na binti ka. Kaloka ka. Akit na naman yan. So, yan. Pare-pareho pala kulay yung tatlo. Gluten. Ang gluten. Tigo kayo ngayon, ha. Pantot niya na, eh. Yes. Oh, yun na naman. Favorite mo talaga mga gat, no, Tipi? Aray ko. Hilig-hilig mo mga gat. Ito naman, ha. Si Sungkaw din to, eh. Ayun nga, magandang umaga, guys. May meet up ngayon si Ana. Kasi kahapon dapat nakaligtaan ko. Tanghali na kasi ako gumising kahapon, eh. So, ngayon na lang daw. May isang meet up kami ngayon. And then, tomorrow na yung shipping. Tapos, maglilinis ngayon ng swimming pool. Lilinisin daw ni Daddy. At aayusin yung mga frame. Galing ka na sa palengke? Kari-kari daw kami today. Yung ano pala, naluto mo na? Ay, hindi pa. Yung kay Lolo, pang-apag. Ba't ang dami nito? Ano to? Dars? May handaan ba ngayon? Ha? Yung kasyo? Sina? Magpapadasal ba? Or mas intention lang? Anyway, naka-prepare na si Madam Emma. Good morning, Emma. Good morning, Madam. Hindi ako na-prepare niyan. Sino yung Jackie? Si Jackie ba? Lahat? Wow. Sipag. Ay, si guys pala yun to. Sisig. Ito favorite ko to, sisig. Ate, super spicy to. Yung challenge natin. Sino kakain yan? Kaloka? Kaya aga-aga. Sabaw? Tangan mo muna, sisig. Huwag kitang 1 before. Okay lang yan kasi madami naman pagkain mamaya, eh. Tapos, Ate, mag-una naman ikato yung chocolate. na? Na ano? Ay, oo. Kasi ay, hindi, eh. Suma nang lulutuin ngayon, eh. Pwede naman natin. Oh, sige na, Emma. Pagbibigyan kita. O, Yun sila ang ko dadar. lang itong ano Yung chocolate. Hey! Ano pala ngayon ang lolo namin? 3 years na, no, Dars? 3 years. Death anniversary. Hindi kami umuwi. Pero mag-ano lang mas intention. Punta kayo mamaya sa simbahan, ha? Magpalista nyo sa ano. Pamas intention na lang. Saan yung simbante? Sa Baclaran, sa Bibi. Diyan lang, sa malapit. Ayun. Nandun lang si Japong. Ewan ko mag-ano din nata sila dun. Mag-apag. Ano yung apag? Parang alay. Ganun. Pero ang daming chicken. Para saan yan? Magpapadasal ba si Mama? Dami Baka naman. magigipon kari-kari. Hindi, ah! Ano? Chicken curry. Chicken curry. Naglolo ko tayo nito ni Emma, eh. Ako mga chicken curry. Uy, mga shoutout nyo. Meron na ba? Ako wala pa eh. Wala pa. Message nyo sila, guys. Anong oras na naman kayo natapos? Yan. Ha? Ha? Kagabi? Nakitang ko itong tatlong to. Inom. Oras kayo natapos? Pasimuno nga si kuya nyo. Mga to. Anyway. Ayan si Madam Jackie. Dilagyan mo pa ng ano yan, Jackie? Ayun. Sige. Yun ang ano. Susuotin niya. Si Madam Claudia. Anong color Hi, ng guys. photo I'm back. ay may kolong mo? Anong color? Ang polo. White? Rainbow. Parang kami gulo. Wag daw white kasi para magbo-ballroom si Mark. Niripak niya. Polo shirt lang, di ano. Polo shirt lang. Ilang ano? 300 hours ba kayo? 500 hours? Ha? 200 hours?
Patapusan ng makeup ko. Magano na siya bukas, guys. Sa OJT na. Pag-alagala si Mark sa ano. Maghahasik ng lagim sa Ayala. Pam! Dapat mas malati ako, guys. Pagabi. Kasi ako mayagan. 8 to 5 din. Pasok mo. Sabi ko, ay, tinanong ako, ano ba gusto niyong oras? Sabi ko, kami ko talaga mag-decide kung anong oras. Sabi ko, pwede mo bang 1 to 5? Hindi pwede daw. O, ano oras ka? 9. 9 to 9 to 5. 9 to 5. Kaya na. Very good. Kaya prepare na si Madam Emma. Madam M. Madam Puro Emma. naman tawag sa akin, pati sa ano. Madam si Madam. Madam Claude. Madam President din pala siya ng anong club? Club ko ba lang? LGBT. Kaya ko club ng mga kabak. Kabak. Grabe, may kaaway ka na naman ngayon, Emma. Shing. Ang dami naman ng sitaw na yan. Ito naman to, Emma, ha? Takot ako gabi yung ano. Sabi ko, sabi naman nga di ako kung maayon lang ako taga sa anak si ate, di ka kung ikaw maguto ni gulay ta. Ang tigas! Si Emma ang charge sa ano, in charge sa bagoong. Si Darcy sa pinaka-kare-kare. Ako naman itong fried chicken. Pinabad ko lang sa ano. Ibababad ko pa lang pala. Lagyan ko lang ng pepper, salt, tapos yun, kalamansi. Para medyo matanggal yung kanyang lansa. So, yun. Kanya-kanyang gawa. Ano yan? Ito binabalatan. Naluto na yung suman. Suman. Wow. Naunog man ma. Parang may hilaw-hilaw ah. Pero bum-bum na. Sa doggies. Ito ano, ito ay kanin. Yung ano, luto na. Care. Ligo kayo kanan! Wow, luto ng kare-kare. Bango. Ito, piprituhin na lang. Pwede na lahat. Parang di ka natatapos sa paghuhugas, Jackie. Kanina pa. Non-stop na hugasan na. Wow! Luto ni Emma. Sinabawang bagoong. Hi guys, ligo time. Charot. Hi! Ligo tayo ng madang. Sino mo si Conan, Conan. Ang sama na loob ni Conan. Ano so Stroke ka na tanga. alinis niya. Maligo ah. Ayun, maligo ni Conan. Parang si Dukla din. Ayun buntis. Ayun, buntis. Paliguan din natin yan. Pochi. Pinabuntis, we. Maliligo na yan, maliligo. Talaga? Hindi Pala, niya. nakaligo ka na, Madam Claudia. Hindi nagilamos na ako. Hilamos lang na yan. Wow. Pero yung hair mo. Ay, iha! Labas dyan, labas. Lakad-lakad lang. Pag ikaw na Ay, naliligo. Ay! Grabe siya. Grabe siya. Ang tamang panahon. Buti ano si Maggie. Ay, gusto ko sila maligo. Hilig yan sa tubig yung ganyang aso eh. Conan, huwag kang tumakas. Panday sarado ka, friend. I am here. Yes. Yatad ko na, te. Ah, sige. Pochi! Ano yun, Conan? Pinaliguan kanila. Naligo na to? Hindi na maligo eh. Si Presto eh. Yan, si ate lang nagpaligo. Mga takot. Kay Groot. Hindi naman ba nagsibabaan na si Groot na yung inaano ko? Nakakaloka. Pati na lang, bibi. Bait naman yan eh, oh. Hi guys! Ay, bait naman eh. Diba? Behave naman yung maligo eh. Wag lang bibiglain sa ano sa mukha. Yun ang kinagagalit niya eh. Unlike nung
yung ibang aso kahit nailublog mo eh. Mababang lambingan pa to siguro. So, talaga nilang lambing ko eh. Ayan. Ayun na ngayon niya eh, sa malapit na sa mukha. Lahat sila paligaw, pati si Buntis. Uy, bawal na. Ah, pinaligawan natin. Ha? Pinaligawan natin. Bawal ba? Bakit naman? Bawal na. Eh, kung ma-heat stroke na yan. Pwede yan. Pwede naman yan. Bakit? Kaya sila, naligo na yung mga yan. Natsu na lang din. Ay, alis kayo dito. Alis kayo dito. Halika na kami sa mukha na. Aray, kusip. Basta. Okay, last. Last na yan. Ang Natsububoy, ang kuya. Kasi maliit din. Kumawa naman. Help! Help me! Help me! Help! Chuy! You're so cute! Cute naman. Lalamig ka agad. Lamig agad? Grabe naman to. Aww. Yan ka lang. Aww. Gabi labas-pasok siya, no? Hindi mo kasi bilok sa aircon eh. Hindi kayo nag-aircon kagabi? Labas-pasok to eh. Basang-basa na ako guys. Kaloka to siguro talaga. Pahirapan lagi. Bumaba na yung dakilang ano. Oo nga eh. Nagsished yung ano ni Buntis oh. Yung buhok ni Puchi. Hi. Ano pre? Okay ka lang? Kumain na kayo? Di ba? Tres to. Yehey! Ano? Fresh na fresh ang gluten. Bastos talaga tong TV na to. Oo. Sira ulo ka. Sa camera. Huling-huli ka sa CCTV, oy. Dik-dik ay ano, ayun na pala si Maggie sa mesa. Ay, ada pala ang baby girl. Ay, chut. Dito pala to sa mesa. Ay, ano? Ano naman gusto mo? Ayan, paliguan nila si Natsububoy. Ay, maglilinis na ang swimming pool, wala pa. Nakakainis. Bim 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 chim bim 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 chim bim bim. Ito si Tihaya to eh. Nakuto na naman kayo. Ha? Sunrocks. Oo nga. Lahat sila na paliguan na. Si National pala. Ayan. Nakakatawa. Kabango na naman sila. Pagod. Lalo na itong malalaki kapagod paliguan. Ano si Grutinting kong mahal? Pahirapan. Ay! Bagong-bango ni Kunay! Ang puti-puti mo na naman. Bagong ligo kayo lahat. Ayun guys, nagutom ako. Kaya kakain na kami. Dito si Madam Claudia. Kumakain sila. Nag-ano lang ata, nag-CR. Tapos yung isa pa is pinabili ko ng Coca-Cola. Siyempre, kailangan masarap ang inumin. Dahil masarap ang kakainin. And nag-ano lang ako ng sili para sa bagoong. Yun. Ganyan ako magbagoong sa kare-kare. Ang dami namang ano nito, mantika. Ang lalaki pa nung lalaki ng Ricardo. Ayan. Siya magawa nito. Tinuruan daw siya ni uncle niya, ni Papa. Ayun. Paano gumawa ng bagoong. Let's eat, guys. Si Kulo, kuya, saan kayong batang yun? Parang hindi ko napapansin, ah. Kasama ko lang yung nagpaligo sa aso. Kapitbahay na naman siguro. Si Froggy tulog. Tulog ang lolo niya. Kain tayo. Yummers. Tapos, napakita ko na ito ata kanina. Yan o. Yung suman. Yan yung yan na namin sa lolo namin. Kasi favorite niya yan eh. Yung iaatang namin sa kanya. Tapos pansit. Sakto po ano ngayon ni Pacman. No? Laban ngayon ni Pacman. Favorite mo si Pacman ever. Tatandaan ko talaga nung sa blow by blow pa lang yan si Pacman. Ano na yan ni Lolo. Sinusubaybayan na siya. Kaya yun. So sa di ba lang niya na, na personal si Pacman.
Oo, yung sa... Tatandaan ko nga, ano pa rin ni Pacman eh. Bata pa talaga yung ano yan. Totoy pa eh. Diba yung blow by blow? Tama ba ako? Or blue by blue? Basta yung mga amateur boxing, diba? Diba yan? Tignan natin si Pacman. Hanggang sa, yun nga, professional na and pambansang kamauna. So sad nga lang talaga. Kasi pangarap niya din yung mga personal si Pacman. Gunner. Hindi makatilang yung ako, friend. Ay. Ano ba sasabihin? Ano pala si Mudra Kelso? Na ano? Ma, yung hair mo! Ang puti-puti! Kaya mo. Kulayan ka namin. Walang uso ngayon. Mga kulay pula. Gusto nga. Gray hair. Gray hair daw. Hair. Sarap oh. Nasili na naman yung bibig ko. Ang masarap dyan. Wala ka naman ng ano. Oo nga, sarap oh. Ubus na. Ayan. Gusto ko mag-hi guys. Oh, hi kay Kai. Kay Ayan. Miss Princess Rivera. Hi po. Hi! Magandang tanghali. Yun. Hello, kain tayo. Meron pa isa. Ayan pa. Si Sir Errol Guy. Siyempre Guy. So Sir. Hello po. Ayan, kain po tayo. May ano ka pa oh. May baon ka pa sa kabilang pisngi mo. Ay, Pahay-hay ka pa dyan. Duterte ka ba? Yan, Duterte tayo. Yay! Hi sa iyo, Princess Rivera and Errol Kai. Push. Ayan. Di pala nakarap. Hello. Kain kayo. Tapos na ako eh. Kayo na rin Wala mo mag-urong ako lang. Tiyan mo nga mukha mo puro mantika. Ay, boom, panit. Ay. Sorry guys! Pasensya naman. Mamantika na pala ako. Ayun. Tapos yung iba shoutout, mamaya na lang. Okay. I-deep fry ko yung chicken dyan sa iyo. Di ba mamukha ko? Uy ka. Kwentuhan namin ko tungkol kay Pacquiao ngayon eh. Yay! Panalo si Pacquiao. Happy si Lolo sa happy. Woo! Dito girlfriend ng kapatid ko. Hi! Ang pangalan mo? Hi, Joy po. May isa pa siyang dinala dito eh. Hindi, joke lang. Patay ka, papi. No. Ay, no! Friend yan, friend. Aljoy. Kumain na. Prituin mo yung ano. Conan! Papampam to si Conan. May dala silang ano. Lulutuin na ba daw ni Ate Alma yung content? Oo. Sabi mo, umakyat na. Mga ni Mama. Tapos ano, pakitin mo na yung ano, bunso, yung fried chicken. Paano na natin? May dalang. Actually, di pa kami nakakatayo from lunch kanina. Dito pa rin kami. Masusundan na ulit ng kain eh. Dito pa rin kami. Lolo, siya. Tingnan mo to yung pack Lagay nito. mo muna sa ano. Mabilis mo. Bubuksan ko eh. Ay, sarap. Sasabihin ko? Yung fried chicken. Huwag mag mo muna ngayon yan kasi si Lolo mo mauna dyan. Ay, sa ice cream. Sorry naman, grandpa. Oh, lagay mo nga sa ano. Kurutin ko mamaya gabi mo. Sama-sama. Ulul ka. Si Aljoy. Nakita ko yung mga vlog mo. Oh, nanonood ka? Ayun, buti naman. Ba't ako hindi ko nakikita, babe? May YouTube account ka ba? May YouTube account ka ba? Oh, wala. Hindi mo papanood, me. Gusto di manood ni mama ng vlog ko. Huwag ka na manood, me. Charot. Gagawa kita ng YouTube account, ha? Para mapanood mo. Para makakomment ka rin. Kahit naman wala ah. Oh, kasi di siya makakomment. Pwede nga lang. Di siya makalike. Ay, comment niyan. Pag masarap ulam natin dito, ba't di nyo ko pinadalhan kahapon? Masarap pala ulam nyo. Magbibis mode pala sa YouTube. Ouch. Bastos daw na ito may bisita. Sinabi si Mika mataba. Papayat nyo ah. Oh, ayan, ay. Ay, Pero Mika. sa'yo, pero sa'yo. Ayan, ayan. Names. Ayan. Namay mo. Malusog din. Lusog. Busog, lusog si Madam Emma. Yung fried chicken na daw sa'yo, Madam Emma. Sige, madam. Wait lang. Namatay nga pala yung stocks ko, guys. Oh. Ito yung nire-review ko din na ano.
na whitening toothpaste. Ayun, available na siya. Ay, sorry naman. Nagagalit si Madam Emma. Galit ko daw, Emma. Ayun. So, yun guys. Ano lang siya, 380 pesos. Super ganda niya. Kasi kapag ka nag-ano, ginamit niyo yan. Para kayong... Ganda sample yung ITP. Suntok, gusto? Pipi! daw. Dami mong toy. Kapag ka... Ano ka, gumamit ka niya, para kayong kagaling lang ng dentist. Yung text, yung ano, yung... Basta. Hindi, parang ano, parang nilinis kayo ng sa dentista. Ayun. Asan yung... Be, wala kayo naman to, Be. Ano, me? Simplado na to. Oo, me. Eh di, papagulungin na lang sa Hindi ata, me. Minsan talaga mga doggy walang nagagawa sa mga bata. Sunod-sunuran na lang sila. Ay, hindi lang sila. Kaya gusto mong mapanood. Ito. Huwag dyan. Patingin. Ayan, sige, paad na lang dito ba? Ayan, lulutuin na ni Madam Emma yung chicken. Tapos niluluto na ni Mudra yung... Kaway-kaway ka dyan, me. Pansit. Hello. kaway-kaway. Ayan, ito yung binabad ko kanina. Mga order ko, kung ano ipapaluto. Uy, wag ka. Mamaya may umorder. Walang yaka. Joke lang yun. Joke lang po yun. Wala ka na si Mudra. Sira ulo. Ano to? Cornstarch? Ay, ano? Flour. Nagka-catering po yan. Wag kang paano, chinapasa ka. Mamaya may umorder eh. Itlog, lagyan mo na itlog. Tuhanin natin, nandiyan naman si Emma eh. Magaling yung mag-assist. Bakit HRS yan? Oo nga. Sige, mga dalawa lang. Bale, yung order po, sa ano na lang ni ate, Facebook. Impacta ka talaga, buntis. Tigilan mo ako. Ang minuto Kulang yan, kare-kare, minuto. Walang niya. Sinigang. O, lamasin mo, Madam Emma. Naluwas ako to. Yan, kita-kita nyo, malinis ha. Naghugas yan. Galing CR lang yan. Baho pa naman ang tae ni Emma. Nangangamoy ya. Pag ikaw ang susunod, si Emma yung nauna. Naiwan yung ano niya, yung kaluluwa niya. Si ate! Sa baba. Ay, hindi ako naging si Ajambi. Ay, di ba? Si Mika ata yun eh. Dito ako sa ano, sa port. Sabi ko. Sabog na sabog yung kaluluwa. Kanino kaya eh? Bomba bate. Terorista. Wag ka unang papasok. Atake. Hindi, joke lang. Nakain. Oo nga pala, sorry. Sabi to sa ate. Ayan, joke lang guys. Malinis yan. Yan, tapos pagugulungin natin sa breadcrumbs na lang mamaya. Para start. Ang hangan kaya natin, oh. Sige, sige. Spicy. Hindi mag-ano ka, separate tayo yung kalahati, ano. Mamaya pag ano na, tapos na yung kalahati maprito. Lagyan natin ng ano. Maanghang. Eh. Kaya na kaya yan. Asa pa yung pinili mo, Mek? Ito naman para medyo crunchiness. Add konting Bilisan cornstarch. mo kita. Grabe na inang kuti. Magi? Ganda. Magipangit. Ganda yan eh. Bango-bango pa yan ngayon eh. Oh. Kiss. Hindi na. Bukas hindi na. Ngayon lang. Kisses. Eh, baho. Baho. Di pa naligo. Yan yung mabaho. Buti ako naligo na siya, hindi pa. Gigil. Taboy, no? Pero usog magi. Okay lang ito mabaka. Parang ano eh. May lahi ba itong ahas? Nakakatakot eh. No? Mahaba na ano, bilog eh. Lang na ano eh. Nakatakot yung kung payat. Para na lang yung gumaganyan dyan. Ilan ka bang ahas? Ha? Yung totoo. May gigil. May gigil. May gigil. Kisses. Kiss mo sila, kiss. O bakit Tipi. Conan? Ay ano, tipi. Bakit?
Ang bango. Ang ganda oh. Diba? Parang ano lang. KFC lang. Kaso binalatan na ni Emma eh. Ay, dati ka niya binalata. Hindi lang Laging binibinta kasi Emma. Eh. Sarap. Crispy. You want to eat, anak? Ha? Kain na. Hindi ka pa naliligo. Bigis na. Baho pa eh. Ang dami naman ito. Santalyasi. Gusto mo tada mga kanan ko na yan. Fried chicken. Ako kanan ko fried chicken tapos pagkain. Hindi, di na tayo mag-ano eh. Hahapunan. Ito na yung pinakahapunan natin. Saka rice. Yan na. Kiss Ito mo naman. nga ni Bill. Kiss nga ni Kimami mo, Bill. Sarap naman yan, Lolo. Dami pagkain ni Lolo. Oh. Ayun. Actually, sabi nung pare, di na daw kailangan yung ganyan, me. Oo. Pero syempre, nakaugalian na natin. Yun, parang ginagawa pa rin namin. Kasi favorite naman talaga ni Grandpa yun eh. Di ba? Lola? Oo. Ayun, yung suman, pansit, chicken. Sa chicken, dyan siya madalas natatanggalan ng ipin eh. Ayan. Tapos may ice cream pa si Grandpa. Tapos Coke pa to, me? Tsaka alak. Wow! Lo! Pakalasing ka na naman, Lo, ah. Ang dami naman yan. Nire-regla ilong ni Daddy. Eh. May tampo na. Tampon. May tayo! Ang dami. First blood. First day mo? Yeah. That was funny because of the cramps and Kaya ganyan siya kapag ka, overheat. nag-overheat. Hindi kasi nagbukas ng aircon. Ayan. Tapos maglilista na ako, guys. Para maano ko na mamaya. Ma-pack ko na for tomorrow shipping. Ayan. Kumain ka na doon. Si Emma, nagluluto pa ng ano. Ha? Hindi daw ba ulang? Wala, nasa palengke pa. Naghanap pa ng saging. Naghahakot. Kumain ka na doon. My dear, my love. Si baby tapos na yung kumain na. Ulang. Spam. Hindi, fried chicken tsaka ano. Pansit. Ano yung ihaw? Hindi, fried nga eh. Inihaw. Fried chicken na inihaw. Wow. Ay, wow naman yun. Wow naman yun. Tsaka, bango-bango yan. Kaya pwede yan sa bed. Pwede yan sa bed ngayon. Bango-bango si Magitot eh. Na? Huwag lang ngangat-ngating yung mga ano dyan ah. Sapukin kita. Pakamot pa yan. Papakamot pa yan oh. Unti-unti yan lalapit oh. Oh. Orti mo! Panggigilang kita dyan eh. Naglilista ako. Loka. Ang bagal lang ng internet. Di ako makakunik. Nakakaano pa lang ako eh. Nakaka-apat na tao pa lang ako. Wala na. Disconnected na ako. Basura. Ayun. Tapos, nagkilay na lang tuloy ako guys. Kasi magsisimbang ako. 5:15 na yun. Ayaw nila akong sumamagsimbang. Ako na lang. We're home guys! Nagsimba kami ni Mama. Ni Mudra. Ayan, sinalubong kami ng pagkadaming kagat ng mga aso. Aray ko! Aray ko! Aray ko naman, gluten! Uy, Kunan! Ano yan? Bim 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 bim. Tama na! Aray ko! Aray ko! Nagigigil si ano ba si... Aray ko! Aray ko naman! Kaya na tayo? Kami, kain tayo. Kain tayo, guys. Gutom na ako. Hoy! Uy, nagkakagatan na. Uy, ang dami pang pansit. Baka kain pa sila ulit. Pag hindi pamigay dyan sa labas, ang dami ano dyan, ng tambay. Hey, guys. Ayun, tapos na ako mag-pack nung for shipping tomorrow. Yung sa JRS lang muna yung ginawa ko kasi maaga yung ano nun eh. Yung pick up. So, yung ano pang hapon is siguro after breakfast ko na lang gagawin.
yun guys, it's 10:20 na. Si Kolokoy nasa baba nakikinood ng Kung Fu Panda ata, Kung Fu Panda 3 with Jackie, Emma, and Mika. Tapos si Daddy, ayun o. Hi Daddy. Okay, ako lang ata nakita sa ano, no? Vlog. Ay, hindi, kanina. Napakita ko ata siya. Ayun. Ano ba sasabihin ko? Manonood ako ng ano? Adik lang eh, no? How to Get Away ulit. Ano na ako season, episode 11 na. So, 4 na lang. Pero, hindi ko alam kung makailang episode ako today. Baka isa-isa na lang. Kasi, oh my gosh! Ilang buwan na naman bago masundan yung anong yan, season na yan. Yun, shoutout muna ako guys. Hanap tayo naman si shoutout dito. Sabi ni Zamay DS, si Emma, di na ako sinoutout March 31 o March 3 pa ata yun eh. Tapos sad, emoticon. Sad face. Ayun, sensya na. Kasi sabi ko sa inyo kung gusto niyo magpa-shoutout sa kanila, direct niyo sa mga FB nila. Kasi hindi sila masyadong nag-ano sa YouTube comment section. Eh, lalo naman ako, nag-open lang ako nito pag pag gabi na, ganun, or pag nasa wala nang ginagawa. Kaya, yun, late tan guys, kaya pasensya na. Ha? Ayun, hello na lang sa'yo, Zamay. And then, kay, ano ba yan? May ano pa dito, may clouds pa dito. Kay Keteng ni Marco. Ayun. Hello sa'yo. Bakit Keteng ni Marco? What is Keteng? Tapos, hi daw sa hubby niya na si Marco. And sa kanyang 2 kids dito sa Pinas. Si Colin and Calix. Ayan. Super miss ko na agad kayo. Kami o yung anak mo? Siguro yung mga anak niya. Hi sa mga anak mo. Tapos, who else? Wait lang guys kasi yun naman ako nag-take down, nag-lilista. Minsan. Kasi may iba ako nililista, diba? So, kay Reynet Bornilio, ayun. Parang kilala niya daw kami lahat dito. Diba? Same tayo kapag sila din sila Judy din, lahat ng vlogger na pinapanood ko, parang feeling ko kilala ko sila. Hi, Reynet! Tapos kay Sis Phoebe! Oh my gosh, love niya daw yung aking tomato serum. The best yan sis, diba? Told you. And then kay si Carmina Loberes, si mama naman daw niya ngayon. Si Mama Emmy. Ayun, hi Mama Emmy. Thank you din sa panonood. Woohoo! Nakikinood na siya. Nanonood pala talaga siya, pati doon sa mga cooking videos ko sa cooking channel. Pero pasensya na po, wala pa akong upload doon. Ang tagal-tagal na siguro, talagang busy much lang. Siguro pag pag nag-start na sa si Emma, sa, ano ba yan? Sa school niya, pag nagluto-lutuan na sila. Kasi yung niya, yung course niya is HRS ata. Ayun. More on luto-luto si Inay Emma nyo. Tsaka sa kapatid niyang si Aliana. And pamangkin niyang si Johan or Johan. Ayun. Johan. Hi! Pero it's letter J eh. Pero Johan yun. Johan. Okay. Aliana and Johan and Mama Emmy. Hi sa inyo guys! Wait lang. Baka yung sinasabi ko na eh. Extra na naman yung ihian natin dyan. Nakakaloka. Tapos, who else? Sino pa? Bilisan natin, baka mainip kayo, guys. Wala na. Zara Lina, ayun, from Dubai. Hi! Tapos, oh my gosh. Itong hirap pagka hindi ka hindi ka naglilista. Kailangan pa maghanap. At nangangalan na yung kamay ko. Tapos, hi, kay Sis Hazel Ramos. Nakita niya daw kami nung rumampa kami ni Jackie. Yun. Hi! Then, sino pa? Wala na. Yun lang, guys. Wala na nga. Yun lang. Yung mga nagpapa-shoutout. Hello sa inyo. And, mamaya, mag-good night si Kolokoy. Pero muna na ako mag-good night kasi I need to watch isang episode lang. Okay, guys. Good night. See you tomorrow. Good night, Daddy. Good night, Mami. Sa kanila ako mag-good night.
Bye, everybody. Dito si, si Groot tsaka si Maggie. Ayan, kakaakyat lang ng batang to. 11:30 na. Ay, naku. Naku, bata ka. Di ka naman nagnanap sa, tanghali. Sabi siya, magnap ka eh. Ayoko eh. Gusto ko hapon eh. Oh, good night ka na. Good night, guys. See you tomorrow. Kasi yung cellphone mo. Hindi charge sa office mo. Okay, night. Night.